Good morning. Tama po yung nakikita nyo. Nasa ibang dimension ako. Ang lamig dito, umuulan pa. Welcome ulit sa akin channel. Supposed to be magbablog ako dito na madaling araw, kaso talagang hindi kaya. Hindi kaya ng lamig. Ito, naka-jacket na ako. Suot nga po pala natin ngayon ang ating t-shirt na Lolo Max. Mamaya pakita ko. At nandito po ulit ako sa Maliko na madaling araw. Ewan ko kung anong gusto kong patunayan sa aking sarili. Sobrang lamig. At lambaka, kung makikita nyo po, medyo basa-basa na yung, yung camera natin. Kaya imbis na akit tayo, dito muna tayo, baba na tayo. Hindi kaya yung lamig. Sabihin nyo na mabagal ang aking takbo ngayon, pero talagang babagalan ko. Ang lamig. Yun yung pupuntahan dapat natin. Kita nyo, tatakpan na siya ng ulap. Grabe, pagkagantong Saturday pala, ang dami talaga nag-rides dito. Ay, sana may open ng kapihan dito. Doon na lang tayo sa may aking tambayan. Sana open na. Tandaan ko kanina close pa. Nandito mo tayo. Sana open na si Manang. Yun, open na. At eto na nga, bababa na tayo ng Maliko. Kasi kanina, daling araw ko pumunta rito mga 5 o'clock. Mga around 6 o'clock nandito na ako. And then first time ko mag-ride dito ng Sabado. Ang dami pala talaga nagpupunta rito pagkagantong mga weekend. As you can see, suot po natin ang ating t-shirt ngayon, Lolo Max. Available po ito sa ating Facebook page for only 600 pesos. May kasama na po dalawang sticker kapag po kayo ay nag-avail. Maganda po ang kanyang tela. At saka ito po, seal screen po to, hindi po siya DTF. Maganda po yung quality, hindi dahil sa tawag na to, hindi dahil sa product po to or ano, pero talaga maganda. Maganda po talaga siya suot. Hindi rin siya ganun kainitan kasi nga makapal din siya, pero I don't know, parang basta malambot tong t-shirt na ginamit nila. Gaya po na pagsuporta niyo po sa aking channel, sana po supportan niyo rin po ako dito sa ating clothing line. Sana may tuloy-tuloy po natin. Hey doggy, saan kayo punta? Saan kayo galing? Saan kayo galing? Magsuwi na kayo, oy! Lay na kayo! Ba't saan ka ba pupunta? Nakahabol tong aso. Ilata lang kung saan uuwi ah. Hindi ka na, sama ka na sa bahay. Come. Naligaw na itong mga asong to. Gusto ko lang mag-usapan natin din ngayon kung bakit hanggang ngayon ang Cafe 400 ay hindi nababago ang kanyang price. From 136,000, tama ba? Hindi na updated din 136,000 ang kanyang SRP. Bakit nga ba hindi siya nagbabago? Sa kabila ng mga, di ba, inflation, gano'n, masyadong mura. Kasi minsan talaga isipin mo, di ba, masyadong mura Kaya siguro ganun, mga tipong mabilis masira, substandard yung mga nilalagay. Actually, oo, meron talaga siya mga parte na medyo pangit talaga yung mga nilagay. Meron talaga siya mga pyesa talagang medyo basta mailagay lang.
Kagaya ng ating harness, yung electrical ano natin, yung mga wirings natin dito sa may bandang harness niya. Motorstar Group Philippines sa page niya. Makikita po natin doon yung ano, yung isang nagka-problema sa harness niya na tipong nung binuksan niya kasi yung ano, nung pag nililiko niya yung kanyang manubela sa kanan, namamatay daw. So ibig sabihin may nadi-disconnect or may naiipit na wire. Ngayon nung pina-check niya, pagkabukas nung kanyang harness, ayun, para siyang pinagpraktisan lang ng mga grade 1 or mga magpa-practice na mekaniko. As in parang electrical tape lang yung mga nilagay, tapos sala-salawat, parang spaghetti na lang, pansit na lang yung nangyari. Ganun ang nangyari dito. Kaya minsan hindi rin natin masisisi kung bakit talaga ganun kababa yung mga tingin nila sa mga ganitong klaseng mga bike. Yeah, Motorstar, sana ayusin naman natin. Meron naman tayong collapsible tube, shrinkable tube pala. Yun na lang ilagay natin, di ba? Baka mahulog ka. True vibration kasi nagbabibrate to, baka pwede malaglag tong ano ng 360 natin eh. Grabe, ang daming tao dito. Kaya hindi siya nagbabago ng presyo, isa pa dahil wala naman siyang ano eh, wala siyang mga endorser, wala siyang commercial na maganda-ganda, wala siyang endorser na medyo sikat talaga. No Manny Pacquiao dati, ano ng Motorstar yan. I don't know kung siya pa rin ba or tapos na ba yung kontrata niya sa pag-endorse ng Motorstar. At that time kasi medyo hindi pa naman ganun kasikat si Pacquiao. Pasikat na sa Pilipinas pero hindi naman sa buong mundo. Kung i-compare kasi natin siya sa ibang mga motor na ka-level niya, ka-style niya, like Bistrol Omega 400i, yun, maganda-ganda rin talaga yung ano nun. Naka-inverted fork, diba? Naka-dual disc sa harap, naka-disc brake na rin yata sa likod, tapos naka-ABS, at naka-FI na rin yun. No, yung price niya, layo talaga, 200 plus naman kasi yun. QJ Moto, ganun, mga Motostrada na ano, Benelli, yan, eh maganda-ganda rin naman talaga kasi din yung presyo. Yun, nalobat tayo. Nasaan na ba ako? Ayun. Yun nga, kung compare natin sa mga ibang brand, lahat yun nilagay dito, malamang sa malamang magmamahal to. Yeah, hanggang ngayon, number 1 pa rin ang Motorstar, yung pinakamura pa rin na 400cc na motor. Kaya minsan sa mga nagtatanong or mga may mga complaints regarding dito sa ano ng motor, mga nakabili lalo, scrambler, kasi nga yun nga po, yun po yung dahilan kung bakit ganun pa rin yung presyo na ito. Ganda ng mga motor nyo, kuya. Nawala ako sa topic. Ang dami ko nakasabay. Ito yun, mga scrambler, ganun. Kinikilig ako. Wow. Bakit kaya ulit ako? Buisit. Yeah, did you hear that? Ow! Ay, nako. Ganun po ako talaga mag-behave. Sa totoo lang, ha. Minsan hindi ko lang binibideo eh, pero ganun po ako mag-behave minsan kapag ganun may mga nakakasalubong ko magaganda mga big bike, ganun ako mag-behave. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, di ba, pangarap din natin yun syempre. Magkaroon din tayo ng maganda-gandang motor talaga. Kasi motor ko to, maganda naman to. Sa ngayon, maganda to sa akin to. Kasi nga, ito muna yung kaya ko eh. Pero pagka yung tipong gaya nila, hindi problema ang pera, bakit hindi? Di ba? Siyempre, maghanap tayo ng medyo mas maganda-ganda pa. Pero, yun nga po sinasabi ko lagi, sa presyo nito, maganda na po to. Okay, starting bike ninyo, maganda na po to. I'm not promoting Motorstar Cafe 400, pero at least makatulong man lang sa mga gustong magkaroon ng first big bike nila.
Ganun din ba kayo kiligin kapag nakakita kayo ng mga big bike? Wala lang. Comment down below naman kung ano yung mga nararamdaman natin pag nakakita tayo ng mga big bike, lalo na yung mga ganun. Yung mga pangarap natin motor, pag nakikita natin, ano yung pakiramdam natin? Ganun tayo eh, di ba? Ganun tayo mga hindi chick boy. Ang ano natin, pag makita tayo ng mga motor na ganyan, mas kinikilig tayo kaysa makakita ng mga babae. Sabi nga nila, ang mga naka-classic, mga gentleman yung mga yan, mga loyal na mga yan. Mas masintabi sa mga naka-sports bike, yun yung mga ano daw eh, yung mga, yun daw yung mga fuckboy eh. Peace tayo. Joke lang yun, joke lang yun. Well, sa ngayon, ito lang po muna ang aking content. Kasi sa totoo lang, marami kasi akong gagawin mamaya eh. Kaya nag-aagahan ko na lang yung paglabas sa bahay para lang may pakita sa inyo ang aking t-shirt. Diba? Makita ninyo kung gaano siya kaganda. Bili po kayo, promise. Magandang forma, magandang ano. Hindi siya yung tipong parang baduy na ano. Sorry for the word. Oo, hindi, totoo naman eh. May mga ano din talaga na medyo baduy yung dating. Grabe yun, kahit yung magdataho, nakamotor, paakit ng maligo. Yun lang po muna sa ngayon. Maraming salamat. Sa mga nag-avail nga po pala, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng nag-avail, maraming salamat po sa pagsuporta, lalong lalo na sa aking mga kaibigan mismo. Sana patuloy niyo po akong suportahan sa aking channel, sa aking Gloating Life. Hanggang sa muli po, pa-like and follow na rin po ako sa Facebook, Lolo Max. Ito po yun. And dito po tayo pwedeng mag-avail na itong t-shirt. Talagang pinopromote ko itong t-shirt eh, no? Thank you. Maraming salamat po ulit. Have a blessed day. Huwag po ka natin kalimutan magdasal. Pasalamat sa Diyos sa mga biyayang ating natatanggap. God bless us all. Ciao.